Hello everybody, this is Batang Malabon 4D. Welcome again sa aking vlog at this time gagawa ano ba yung buhok ko na yan? This time gagawa uli ako ng isang unboxing. Okay, meron naman ako. Ito talaga nasa box na siya. So, huwag na natin patagalin to para matapos. So, meron ko yung unbox sa inyo. But before we do that, please don't forget to like, subscribe, share, and hit the notification bell. 4D. So, ready, set, go. Okay, pakita ko sa inyo yung box muna para malaman nyo na talagang unboxing siya. Okay? Okay lang. Maginaw. Ano ko lang yung sleeve ko. Ito, tarang, isa siyang Adidas na shoes. And yan ang kanyang size. Ayan, legit yan, legit. Okay, makinis na makinis yung box. Adidas na Adidas talaga. Okay, and salamat ulit sa nag-sponsor nito. Sa aking mga sponsor dyan. Sige lang. Okay. Okay, ready na. Ready na. Ready, set, go. Buksan mo na yung box. Yan. Smell test. And inhale deep. Exhale. Ooh. Ang bango. Oh yeah. Ayan. Di ba? May papel-papel pa siya. So, sa loob ng box, meron siyang yan. Yung papel ng Adidas. So, saan natin? Kailangan makita nyo ganyan. Ayan. Diba, nakakain ko na. Ano ba to? Ayun. Yan. Diba? Ay. Tunay. Ayan. Ang Adidas. Okay, and meron siyang mga hindi ko makita mga seal na ganyan. So maganda yung kanyang yung parang tela niya, gamuza, siyang black na gamuza yan. Tapos may nakasulat siya rito ayan, nababasa niyo ba yan? Mabasa, malabo. Sneeze daw, sneeze. Tapos ang kanyang tali niya is malambot din siya. Yan sa loob niya. The brand with the 3 stripes for skateboarding pala to. Ayan, for skateboarding. Ayan siya, hindi makita, madilim. Ayan yung kanyang 3 stripes. Pang skateboard daw ito nakalagay, kalaban siya ng van. Nasabi ko yung ayan ang kanyang ilalim. At yung likod niya, yung front. So dito may nakalagay na sneeze. Pero ba, doon sa isang yung isang pares niya, itong isang piraso niya, halos pareho din siya, di ba? Kasi magkapares sila. Kaya lang, ito nakalagay dito, hindi Superstar Super Skate. So, pang nga siya, pang skateboard. So, ano to? Kailangan ko pa bumili ng skateboard dito. Pang skateboard pala to. Super Skate. Hindi pala siya pang workout. Pero pwede ito, maganda rin ito pang leg day kasi flat siya. Pag nagle-leg day kasi ako, yung sinusuot ko mga shoes flat shoes. Para feeling ko kasi nakaka-balance ako maigi. So, yan. Ang size niya is, ayan, may nakalagay siyang, yan, Adidas pa rin. Tapos may design siya rito, hindi ko mabasa to kung anong nakalagay yung design na yan. Anyway, inside the box, ayan lang yung shoes. At saka itong papel-papel niya. But wala siyang silicone gel. Alam ko mga ganyan may silicone gel. Isusukat ko na lang to.
Okay, salamat sa panonood ng aking mabilisang vlog kasi nung oras na 2:30 na ng madaling araw, kailangan pa ako matulog, may pasok pa. And don't forget to like, subscribe, share, and hit the notification bell. This is